Magandang hapon at para nga po sa magiging taya ng ating panahon sa susunod na 24 oras, ngayong araw po ng Biyernes, unang araw po sa buwan ng June, ay asahan po natin ang nakakaapekto po sa atin dito sa bandang katimugan ng ating bansa ay ito pong Intertropical Convergence Zone o yung mas kilala po natin sa tawag na ITZZ. At meron po tayong binabantayang dalawang low pressure area na naka-embed or nakapaloob po dito sa ITZZ. At huli po natin na mataan yung dalawang LPA. So meron po tayong dalawang LPA dito po sa kanluran ng ating bansa. Malapit po yan sa may Palawan. Samantalang yung pangalawang LPA naman po ay yung nasa silangan naman po ng Mindanao. Huli po natin na mataan itong LPA sa kanluran ng ating bansa. Sa layong 380 km west-northwest po yan ng Puerto Princesa, Palawan. Samantalang yung pangalawang LPA po sa silangan naman ng ating bansa, huli natin na mataan sa layong 635 km east-southeast naman po ng Hinatuan, Surigao del Sur. So asahan po natin, ito pong Mindanao, kasama na po yung buong bahagi o buong Kabisayaan at malaking bahagi po ng Mindanao. Magkakaroon po yan ng mga paulan. Kalat-kalat po yan and then may mga pagkilat at pagkulog. Pero mas asahan po natin, dito po sa may Palawan, ay magkakaroon po tayo ng moderate to occasionally heavy na mga paulan dahil po yan sa LPA na ating binabantayan sa kaluran po ng probinsyang ito. So, yung magiging taya naman po ng ating temperatura sa may Palawan at Tacloban City, nasa pagitan po yan ng 25 to 29 degrees Celsius. Samantalang sa may Iloilo City naman, 26 to 32 degrees Celsius. Sa may Cebu, 25 to 31 degrees Celsius. Sa may Zamboanga City, 24 to 28 degrees Celsius. Sa may Cagayan de Oro, 23 to 31 degrees Celsius. Sa may Davao City, 25 to 32 degrees Celsius. Asahan po natin, pag tuloy-tuloy po yung mga paulan, maaari na po itong magdulot ng mga pagbaha doon po sa mga babang lugar. Samantalang pagbuho naman po ng lupa, doon po sa mga matataas, and then saturated na po yung mga lupa. Samantalang sa titirang bahagi po ng Luzon, kasama ng Kamaynilaan, magiging maganda po yung ating tayaan ng panahon. Warm and humid po, magiging mainit at maalinsangan. Sa umaga, magiging maaliwalas po yung ating kalangitan, magiging bahagyang maulap lamang. Ngunit sa dakong hapon, may mga piling lugar po na maaaring maging makulimlim. And then may mga inaasahan na po tayong mga paulan dahil po yan sa mga localized thunderstorm. Ngunit ito'y panandalian lamang. Samantalang yung magiging agwat po ng temperatura sa Metro Manila ay nasa pagitan ng 26 to 34 degrees Celsius. Sa may Lawag, 24 to 34 degrees Celsius. Sa may Tuguegarao, 25 to 37 degrees Celsius. Baguio City, nasa pagitan po yan ng 18 to 25 degrees Celsius. Tagaytay, 22 to 32 degrees Celsius. Legazpi, 25 to 32 degrees Celsius. Yung magiging kalagayan naman po ng ating baybayin, dahil nga po sa Intertropical Convergence Zone at sa dalawang LPA po na ating binabantayan, maaari pong makaranas ng moderate to occasionally heavy, moderate to occasionally rough po na mga pag-alon dito sa baybayin po ng Mindanao, kasama na rin itong baybayin ng probinsya ng Palawan at dito po sa kanlurang bahagi ng Kabisayaan. Samantalang sa natitirang bahagi po ng ating bansa, yung baybayin naman ay magiging banayad daksang tamtaman lamang yung pag-alon. Wala po tayong nakataas na gale warning. So ligtas pong pumalaot pero pinapayuhan pa rin pong mag-ingat, lalong-lalo na po pag nagkakaroon po ng thunderstorm. Samantalang yung magiging taya po ng ating panahon this weekend until Monday, asahan po natin dito, yung weekend po natin magiging maganda sa Metro Manila, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan, magiging mainit at malinsangan pa rin. And then yung agwat po ng temperatura po natin, nasa pagitan niya ng 25 to 34 degrees Celsius. By Monday po, asahan po natin magiging maulan, maaari po tayo maapektuhan ng LPA na ating binabantayan. And then sa Baguio naman po, magiging mainit at maalinsangan, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan, mga isolated lamang po na thunderstorm. Ngunit ito'y panandalian lamang. Agwat ng temperatura ay nasa pagitan ng 17 to 24 degrees Celsius. At sa may Legazpi City, magiging maganda po yung ating taya ng panahon by weekend. And then by Monday, maaari rin pong maging maulan. Agwat po ng temperatura ay nasa pagitan ng 25 to 32 degrees Celsius. Metro Cebu, yung weekend po sa Cebu ay magiging maulan, pero by Monday, improving weather na po tayo. Agwat po ng temperatura ay nasa pagitan ng 25 to 32 degrees Celsius. Sa Davao City po, asahan pa rin po natin dahil sa Intertropical Convergence Zone,
magiging maulan pa rin po by weekend. And then by Monday, improving weather po tayo. Agwat ng temperatura ay nasa pagitan ng 25 to 32 degrees Celsius. Yung possible scenario po natin, doon sa binabantayan po nating dalawang LPA, yung nasa kanluran po ng ating bansa, which is yung malapit po sa may Palawan, maaari po itong ma-develop into bagyo or tropical depression within 48 hours. Pero inaasahan po natin lalabas po ito ng Philippine Area of Responsibility or mag-exit po ng PAR within 12 to 24 hours. Pero continuous monitoring pa rin po tayo kung ito po ba ay madidevelop into tropical depression within PAR. Samantalang yung binabantayan naman po nating LPA, sa silangan ng Mindanao, maaari po itong ma-develop into tropical depression within the next 48 to 72 hours. So yung susunod po na pangalan po na bagyo ay Doming or Esther. Depende po yan kung sino po yung unang ma-develop into tropical cyclone or tropical depression within PAR. Yun po yung tatawagin po natin sa pangalang Doming. So kung magkasabay po sila sa loob po ng Philippine Area of Responsibility, meron po tayong dalawang bagyo, pero continuous monitoring pa rin po tayo kasi inaasahan po natin na ito pong nasa kanluran po ng ating bansa ay lalabas rin po ito ng Philippine Area of Responsibility. So, continuous monitoring pa rin po tayo and then ito po yung sa ngayon yung ating possible scenario. At asahan po natin yung LPA sa kanluran po ng ating bansa, maaari po itong mag-enhance ng ating habagat. So, maaari pong maging maulan dahil po sa LPA sa kanluran po ng ating bansa. Samantalang, ang paglubog po ng araw, inaasahan natin mamaya 6:22 at bukas po ng umaga, sisikat naman ito sa oras na 5:26. At mula nga po dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center, Shelly, Ignacio nag-uulat.